Magandang araw, oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Ako po si Jel Miranda and we welcome you to DOSTv, Science for the People. Nandito pa rin po tayo sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Auditorium, Quezon City upang alamin kung paano at saan nga ba galing ang mga data na pinagbatayan sa pagbuo ng ating Philippine Earthquake Model kung saan ito naman ay magiging batayan ng ating mga urban planners sa pagtatayo ng iba't ibang infrastruktura. Kaya naman makakasama natin mamaya ang Officer in Charge ng Seismological Observation and Earthquake Prediction Division, Mr. Ishmael Narag. Kaya't manatiling nakatutok dito lang sa DOSTv, Science for the People. Makakasama po natin ngayon ang OIC ng Seismological Observation and Earthquake Prediction Division ng DOST-PHIVOLCS upang ibahagi sa atin ang mga pinagbasehan ng ating Philippine Earthquake Model. Let us all welcome Mr. Ishmael Narag. Magandang araw, sir. Magandang araw din po. Ayan, sir. Noong mga nakaraan na discuss natin, of course, with USEC Solidum, itong Philippine Earthquake Model. Siguro dun sa mga hindi pa nakasubaybay, ano po ba ang Philippine Earthquake Model? Okay, yung Philippine Earthquake Model, yan yung research na ginagawa ng isang grupo ng division ko, which is yung Seismological Observation and Earthquake Prediction Division. Meron akong section doon na yung Earthquake Engineering and Strong Motion Network Management. No? So, ang trabaho nila is to actually assist yung society in coming up with inputs para yung mga buildings natin are more resilient to earthquakes. Okay. So with this, itong research na to ay nag-produce ng Philippine Earthquake Model na pinapakita doon yung possibility ng pagyanig dulot ng lindol sa iba't ibang lugar at yung likelihood na mag-occur ito. Okay. So ngayon medyo finix namin yung likelihood na mag-occur yung event na to or yung mga events na to ng about 90%. No? So with this, we hope that we can provide inputs to yung National Structural Code of the Philippines, which is yung basihan natin ng design ng mga structures, both vertical and horizontal structures, as well as yung basihan din for coming up with risk, yung risk natin ay na poprotektahan through insurance, no? Isang option is through insurance na nangangailangan ng input rin na coming from the Philippine Earthquake Model. Ayun. So marami tayong data na pinagkuhanan or baga pinagbasehan para mabuo itong earthquake model. Opo. So, unang-una, syempre, titignan natin kung ano yung mga pinagmumulan ng mga lindol dito. So, una ay we came up with a complete stock of earthquake generators, yung mga active faults, yung mga trenches, at yung mga possible areas na nagkakaroon ng earthquake pero wala pang identified na earthquake source. So, mga area sources ang tawag namin doon. And with this, for each of the earthquake generator, nag-analyze kami ng mga nangyaring lindol. At ito ba ay ma-attribute dun sa fault na to, no? Sa mga fault segments na to. And based on the data, we looked at, okay, ilan bang maliliit na lindol ang pwede nitong i-generate sa period of time na pinag-uusapan natin. And pati na rin yung malalaki. Siyempre, importante yung malalaki.
And we could see from the model ng bawat isang earthquake generator kung gaano kadalas magkaroon ng lindol. No? So, of a particular magnitude, let's say magnitude 5, magnitude 6, magnitude 7, and we could see, ganito yung behavior ng earthquake generator natin. Hindi kasi pare-pareho yung pagkalikha ng mga lindol dun sa mga earthquake generator. So, isa yon. Bukod pa doon ay tinignan din namin yung mga historical accounts. No? So, nilief namin yung historical accounts kasi yung instrumental data natin mga hanggang 1908 lang or 1907. So, medyo maikli. No? So, lagpas lang tayo ng mga 110 years lang yung data na pinagbasihan. So we need to look back and look at yung accounts, no? And from the accounts, malalaman natin kung gaano kalakas and ma-estimate natin yung magnitude ng earthquake, no? So meron kaming grupo na nagtingin nun. Well, bukod pa doon, meron din kaming paleoseismic. Yung paleoseismic, yun na rin yung hindi nasasagot ng mga historical events. Mga earthquakes na hindi nasulat o walang historical accounts. No? So naghukay ng mga active faults, tinignan yung mga offsets nito, and then from the offsets, kung meron po tayong makikitang mga materials na pwede nating i-date through like carbon-14 dating or potassium-argon dating, malalaman natin kung gaano kadalakas yung mga malalaking events. In this case, yung malalaking events, yun po yung surface rupturing events. Bumibitak po hanggang sa ibabaw ng mundo. No? So, meron kasi mga earthquakes na, we have 20 earthquakes per day, pero hindi naman surface rupturing events itong mga to. Okay, so aside from that, we also looked at GPS data. So GPS data will tell you kung ano yung sense of movement ng buong Pilipinas. And then, through a technique, we can back allocate that movement dun sa pinaka-earthquake source at malalaman natin kung gaano nga kadalas gumalaw dapat itong segment na to. No? So, marami pang pwedeng pagbasihan ng mga earthquake sources, pero ito muna yung pinaka-importante. And then from the data that we have, nakuha natin yung frequency ng mga events dun sa specific earthquake generators. Ang ginawa naman natin ngayon ay we have to adopt a certain model. No? So yung model na ginamit is the software na provide ng Global Earthquake Model, which is an international foundation providing this application to all of the countries para uniform yung ating so madidikit natin yung sarili natin with Taiwan, with Indonesia, kasi we're using the same model. No? And with Japan? I think Japan is also doing GEM on their own. Okay. Kaso nga lang, ang kadikit natin as actually Indonesia and Taiwan. Okay. So with this, medyo uniform na po. When you look at the global map, medyo uniform na tayo. No? So if you want to refer to, let's say, Batanes. No? So Batanes and some areas out beyond Batanes linking to Taiwan, madali siyang i-connect. Okay. So with that model, niran ito. And of course, there are so many assumptions. No? Kasi ito probabilistic siya. Hindi ka sure kung magnitude 7 ba lalabas o magnitude 6, magnitude 5. So based dun sa yung previous characteristics natin, nilaglagay tayo na ang probability ba magkaroon ng magnitude 7 dito sa earthquake ay ganito. Kasi nakita natin from the catalog. No? And yung an additional data, yung magnitude 6 ganito, magnitude 7. And from there, nilump natin per area kung ano yung contribution niya in terms of ground shaking. So ibig sabihin nito, tinignan din natin yung model kung paano humina yung ground shaking habang lumalayo ka sa earthquake source. Okay? So para rin yang kunyari sumisigaw tayo o nagsasalita tayo, habang lumalayo ka from the source natin, medyo hindi na natin naririnig. Ganon din yung ground shaking kasi waves din siya. Yung sound and yung ground shaking, they're both waves and nag-attenuate ito. Yung attenuate humihina. No? So with this, kinompute namin sa bawat lugar all over the Philippines. Medyo mahaba yung process ng computation kung the more na masinsin yung data points mo within the Philippines. Kanina nabanggit nyo, of course, yung mga data na bibigay natin, mga probability na ito yung magiging magnitude ng lindol sa isang lugar. Karamihan ng tanong, sir, sa inilabas nating model, gaano ka-accurate yung ibibigay natin mga datos? So,
ang ginawa namin dito ay finix namin to 90% yung probability. No? So 90% probability na hindi mo na may exceed yung na-compute na ground acceleration, yung pagyanig. No? So we're confident 90%. But there's always this 10% probability na ma-exceed mo siya. But 90% is already a very high probability, and this is used all over the world as a benchmark for ano. So, ang tanong na lang ay yung exposure time. Gaano kahaba ba yung tinitignan natin? No? So, depende na rin yung, for example, lifetime ng structure na ina-expect natin magpa-perform. Kunyari, ang buildings ay we expect it mga 50 years lang or pwede pa ma-extend beyond 50 years. But for critical structures like hospitals and mga factories with hazardous materials, medyo mahaba-habang panahon dapat ito tinitignan. Kasi the more na mahabang panahon ng exposure time, mas tumataas yung nako-compute na ground shaking. And pag mas mataas yung nako-compute na ground shaking, yung design requirements mas mataas. Pag mas mataas yung design requirements, mas mahal yung pagtayo ng building na yon, no? And of course, meron siyang mas mga critical pang structures like dams and nuclear power plants. Yan din yung basehan, no? So mas mahaba pa yung mga 10,000 years ang tinitingnan natin na return period. Ayun. Siyempre, meron na mga existing na mga data na ginagamit yung ating mga urban planners, yung mga engineers. So paano natin ma-incorporate itong bago na maituturing na data dun sa mga kasalukuyang ginagamit na po? Okay, so nire-refer natin nga yung mapa na to when we come up with development plans, no? So when we come up with development plans, sasabihin natin, okay, masyadong mataas ang level ng ground shaking na to, mas appropriate yata na hindi kunyari, residential lang ilagay dito, okay? So or i-retain na lang natin as open space, or pwede nating kung malago naman yung mga foliage doon, pwede siyang gamitin as protected areas, no? Okay, so with this, it will guide yung mga urban planners to identify kung yung long-term plan doon sa lugar, no? So sometimes ang urban planning would look at short-term plans, no? Usually kung yung term lang ng mayor. But if you want long-term plans, you have to refer to the probabilistic hazard maps, no? And with this, we hope na makatulong ito. Aside from that, hindi lang naman urban planners ang pwedeng tumingin dito. The insurance companies will also look at this map and see kung ano yung insurance premiums related to earthquakes, no? So pwede na nila i-compute. Iba-ibang computation for houses, for bridges, for critical structures. Alright, sir. Pagpapatuloy po natin yung ating pagtalakay tungkol sa usapin na ito dahil patuloy po ang PHIVOLCS sa pagbuo ng mga modelo makakatulong sa ating kaligtasan. At upang ibahagi pa sa atin ang ilan sa mga kaalaman, makakasama pa rin natin of course mamaya si Mr. Ishmael Narag pagkatapos ng ilang paalala. Magbabalik pa rin ang DOSTv, Science for the People. Nagbabalik po ang DOSTv at kasama pa rin natin ang OIC ng Seismological Observation and Earthquake Prediction Division ng DOST PHIVOLCS, Mr. Ishmael Narag. Alright sir, pagpatuloy natin yung ating talakayan. Meron ng mga, of course, urban planners, sabi nyo kanina, gumagamit na nito, and mga insurance company. And aside from that, sino-sino pa ba yung maaaring gumamit nito? Well, yung ginagamit before ng mga urban planners are multi-scenario maps. Okay. So, hindi pa yung probabilistic maps. Ngayon pa lang siya nilaunch. So, yung multi-scenario maps would look at kung ano yung maximum scenario earthquake sa isang earthquake generator. Like the valley fault. The valley fault, ang scenario dyan ay magnitude 7.2. Pero dun sa ibang active faults, maaaring iba rin yung scenario for that, no? So if we look at yung valley fault, malaki ang impact sa Metro Manila. Yes. But if we go to Laguna,
medyo hindi on the eastern side. Pero on the eastern side, nagkaroon ng event ng 1937 na nandun siya sa eastern side. Yun yung may mas malaking impact doon. So the multi-scenario maps na ginagamit ng mga urban planners ngayon ay would take into account yung mga large events na pwedeng ma-generate ng mga earthquake generators natin like active faults, no? Ang probabilistic hazard maps will look at long-term. No? So mas tinitingnan na ngayon kung ano yung long-term impact ng mga earthquake generator sa isang lugar, no? So depende dun sa scale ng exposure natin. Pwedeng 50 years, 100 years, 150, 250 or up to 10,000 years, no? So yun po yung tinitingnan natin. So with this, we hope that in the long run, the urban planners will be guided kung ano yung pwedeng ilagay in terms of development, no? So wag na kasi it's arrangement of the urban setting, eh. So saan ilalagay yung residential, saan ilalagay yung commercial, industrial, and of course yung mga critical facilities saan siya pwedeng ipwesto. So yun yung sa urban planning. I think it will help a lot yung mga long-term development plans, hindi lang yung mga medium-term development plans that they usually do kapag may bagong mayor or may bagong governor yung lugar, no? So, So, ang ngayon talaga ang dami na ng mga naglitawan, parang mga bunga mga puno na nagtayo ang mga building dito lahat sa metro, even sa mga provinces. Pero klaruhin lang natin, sir, ito ba yung kauna-unahan talaga na earthquake model na magagamit natin dito sa Pilipinas? meron naman kami before na ginawa. Noong 1993, 94, we engaged the USGS to come up with probabilistic hazard maps. Okay. So yun yung unang ginawa namin. Nirelease din namin yun. Pero at some point kasi, may malaking uncertainty over kasi very sensitive siya sa mga active faults, kung nasan siya nailugar. Tulad nung 2013, nagkaroon tayo ng event doon sa Bohol na yung North Bohol Fault, which previously hindi siya kasama doon sa active faults map ng PHIVOLCS. And nung nailagay na siya, medyo nag-shift ng konti yung hazard kasi meron na kami pinag-a-attribute nung mga earthquakes na nangyayari doon sa isang specific na lugar. Okay, so with that, we were able to see yung activity ng fault na yan, at naging dahilan para medyo mabago yung contours natin, no? Bukod pa doon, marami na rin kaming mapang ginawa, specifically for Metro Manila kasi nga we all know na mataas yung population dito and center of development tayo, seat of government, so both legislative, executive at saka judiciary. So kung talagang may malaking event at na completely raised ang Metro Manila, talagang malaki ang impact, not only economically but also politically and socially, no? So yun po yung concern. And then we replicated this method in other areas, no? So in the advent of kasi yung structural code of the different countries around the world, hindi na sila nagre-rely on deterministic maps. Okay. Deterministic maps, yun po yung alam na natin kung ano yung magnitude, alam na po na. So, completely determined mo yung mga parameters ng Pero ang probabilistic maps, hindi ka sure. So, may mga likelihood kang posible bang magka-7 dito, at what time. So, yun yung mga, so we put the likelihood factor dun sa ating mapa, no? So, so that pwede nating i-adjust ito and ipakita yung contribution not only of one active fault but several active faults na pwedeng maka-impact dun sa lugar. Yun yung ginagawa natin. And we've done that nga no 92, we've done several composite hazard maps before, and now we came up with the second generation probabilistic hazard maps from after the 1992 study. Alright, at napakagandang bagay nito lalo na dun sa ating mga inhinyero na talagang magagamit nila, although may mga structural code of yes, na ginagamit na talaga na kasalukuyan. Any future plan para dito sa proyekto na ito, sir? Of course, syempre, medyo nababago-bago rin to once we've seen additional data, no? So, posible kasi na magkaroon ng, hindi naman lahat ng active faults na mapa na for the Philippines. So, we all know na
tad-tad tayo ng mga active volcanoes na pwedeng nagbuga to ng malalaking volcano deposits na natakpan na yung evidence of the faulting, no? So for example in Mindanao baka masyado na makapal, hindi mo na makita, no? And there are areas also underlain by limestone, no? Ang limestone kasi konting ulan lang medyo nawawala na yung evidence nung previous na ano. So that's why it's very difficult to map active faults active faults in areas underlain by limestone, no? So minsan nakikita mo na siya from satellite images, pero pag nag-ground truth mo na hindi mo na makita, no? So yun yung kahirapan na ano. But of course, we can always place probability, no? So yun yung maganda with probabilistic hazard maps. You can always speculate, no? You can get expert judgment from people like people doing geodetic surveys using GPS or using yung common na theodolite lang, no? So minimeasure niya yung mga muhon at pinapakita yung mga kilos, and that could be factored into the model. Huling mensahe na lang, sir, dun sa ating mga taga-subaybay. Okay, so ang PHIVOLCS and Department of Science and Technology ay naglunsad nga na itong Philippine Earthquake Model as part of our contribution dun sa disaster risk mitigation efforts for the country, no? So we hope that the model will be used. We plan to trickle yung info dissemination sa iba't ibang lugar all over the Philippines. Siyempre kasama ang DPWH and yung mga partner agencies like yung PICE and yung ASEP, no? Sila kasi yung concern talaga namin because they're the ones doing all of the construction work in the Philippines. And of course, the insurance companies as well, because they're the ones providing us with a buffer. Let's say magkaroon ng malaking event, meron tayong pagkukunin financially on how to like prop up our businesses kung sakali pong nasira yung ating mga buildings, no? And hopefully always ask your engineers when you construct your buildings para malaman natin yung appropriate design, because wala naman talagang namamatay pag inalog ka lang eh. Kadalasan namamatay kasi maraming nasisirang bahay at maraming nahuhulog, no? So we want to make sure na matibay po yung ating mga buildings at yung laman ng buildings. Thank you so much, sir, and congratulations po sa magandang proyekto na ito. Thank you. Maraming salamat at nakasama po natin si Mr. Ishmael Narag. Sana nga po ay magamit na ito ng ating mga urban planners sa lalong madaling panahon. Manatili kayo nakatutok, magbabalik pa rin ang DOSTv, Science for the People. Good morning po sa inyong lahat. Ako si Nico Peñaranda para magbigay ng weather update ngayong umaga. Dalawa pong dominanting weather system ang nakaapekto sa ating bansa. Isa po itong amihan kung saan nagdadala po ng malamig na hangin at konting pag-ulan dito sa Northern Luzon. Samantala, ang easterly winds po, o yung trade winds, ito po yung mas basang hangin nagdadala po ng mga kaulapan dito po sa Visayas, Mindanao at maalinsangang panahon dito sa Southern Luzon. Ngayon dito sa Luzon at makikita natin maliit ang tsansa ng pag-ulan, mostly fair weather, maliban po dito sa mga coastal areas ng Northern Luzon at ang itong extreme Northern Luzon, Batanes area. 28 to 22 po dito sa Tagaytay, samantalang 23 to 30 sa Metro Manila, 15 to 24 sa Baguio City, at 23 to 31 naman sa Legazpi City. Ngayon dito naman sa Visayas, nakapaloob po dito ang hanging easterlies, kaya naman may mas mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa Kabisayaan. Particularly itong Eastern Visayas, mataas po ang tsansa ng mga isolated thunderstorms sa area na yan at of course especially sa Southern Leyte. Kaya naman inaasahan ngayong araw may mga pag-ulan na mararanasan sa areas na yan. Mas maganda po ang panahon dito sa Western Visayas at ang Cebu. Dito lang po sa bandang Bohol ay meron ding mataas na tsansa ng pag-ulan. 25 to 30 ang temperatura sa Metro Cebu, 24 to 31 sa Iloilo at 23 to 30 dito po sa Tacloban City.
Sa Mindanao, nananatiling magandang panahon ng western areas pero ang eastern Mindanao po, ang Caraga at ang areas po ng dito sa Davao Oriental ay mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan. At meron po mga ilang lugar na nakakaranas na ng mga pag-ulan. Pero inaasahan naman ng mga ngayong araw lang naman ito magaganap. 23 to 30 po sa Cagayan de Oro City at 23 to 30 Davao City. Samantalang 24 to 33 naman sa Zamboanga City. At dahil nga dyan sa nabanggit natin na malakas na ihip ng amihan dito sa Northern Luzon, meron po tayong nakataas na gale warning para po dito sa areas ng Northern Luzon, particularly ang Batanes, Calayan, Babuyan Islands, Ilocos Norte at ang mga lugar malapit sa hilagang baybayin ng Cagayan. So ibig sabihin yung mga maliliit na sasakyang pangdagat o mga small maritime vessels po ay ipagpaliban po muna ang paglayag dahil mapanganib po ang lagay ng karagatan. And sa ating 3-day outlook dito po sa Metro Manila, patungo po tayo sa may mataas na chance ng pag-ulan pagdating po ng Sabado dahil inaasahan natin may malakas na ihip ng amihan at magkakaroon po ng convergence po sa eastern section ng Southern Luzon. Pero bukas hanggang sa Friday ay manatiling fair weather po tayo, may maliit na chance ng pag-ulan. 22 to 30 po bukas, 23 to 31 sa Friday at 22 to 30 naman pagdating po ng Sabado. Dito naman sa Baguio City, dahil po dyan sa amihan ay maulap po ang inaasahang panahon, mostly po pagdating po ng Friday at Saturday. At mananatili po ang mild temperatures, maglalaro lang po sa 14 to 23 sa ating 3-day forecast period. Samantala dito naman sa Metro Cebu, mataas po ang tsansa ng pag-ulan, mga kalatkat na pag-ulan po hanggang Sabado. Mas maganda po yung panahon na inaasahan natin sa Friday, pero of course may mga pag-ulan pa rin na inaasahan. 24 to 29 po bukas at 24 to 31 po pagdating ng Friday at 25 to 29 po pagdating ng Sabado. Sa Metro Davao, paganda naman ang trend ng panahon. So hanggang bukas po may tsansa pa rin or may mataas na tsansa pa rin ng mga scattered rain showers at thunderstorms. Pero pagdating po ng Friday at Saturday ay mababa na po ang tsansa ng pag-ulan. 23 to 30 po ngayong araw at pagdating po ng Sabado pinakamainit, 24 to 32 degrees Celsius. Ang sunrise po kanina 6:25 at mamaya pong hapon ay lulubog ang araw 5:51. Yan po ang latest weather update ngayong umaga. Maraming salamat, si Nikos Peñaranda nag-uulat. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSMBFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. And that's it for today. For more information, just log on to www.dostv.ph and visit our social media accounts. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key. Kaya sabay-sabay tayong makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOSTV, the program that delivers science for the people.